Good day mga kabonsai! Sa video na to ay samahan nyo akong mag workshop nitong balite dahil sobrang na. Bale, cutback ang gagawin natin at repat. Dahil kung mapapansin nyo ay sobrang laki na ng mga sanga at sobrang lago at yung ugat niya ay tumagos na hanggang don sa baba. At simulan natin sa pagde-defoliate ng mga dahon. Yun, nakakaano pa lang tayo. First branch pa lang. Daming dakta. Eto na mga matak na. Lakas na rin ang kulog. Second day mga kabonsay. Eto, i-defoliate lang natin para mas mabilis natin makita yung sanga ng mga tatanggalin at ititira. Yan mga kabonsay, kung napapansin nyo, ayan, lumalabas na yung mga sanga at maaliwalas na tingnan. Yan, sa part na to ay mabilis na natin makikita kung saan natin puputulan at kung may mga ititira ba tayong sanga. Yan, mapapansin nyo din na may nakabaon pang pang wiring dun sa sanga. Kasi hinabol ko yung taba ng first branch. Kasi mas naunang tumaba yung mga nasa taas na branch. Kaya yan may pang pang wiring. Eto mga kabonsai, putulin na natin tong ugat na lumabas. At yan nga, sobrang laki para mairepat na natin. Tatbak na mga kabonsai, ito gumamit na ako ng lagare para yan, pulido yung pagkakaputol kasi medyo matataba na nga yung mga sanga. Sinimulan ko lang sa first branch, second branch, third branch hanggang sa taas. At di ko muna pinutol yung mga sanga na masyado pang maliliit. At eto, yan. Tapos na nating i-cut back. At kung makikita nyo ay sobrang dami kong naputol ng na mga sanga at ang at yan, repat na natin. Ito mga kabonsai, tanggalin ko lang yung mga ugat na hindi kailangan, yung mga maliliit at i rootball natin to sa pagtanim para mabilis din tong makabawi. Dito nga sa part na to mga kabonsai ay may tinatanggal akong isang halaman at yan ay Argao Taiwan. So yan, Nabuhay lang siya dahil sa ugat ng dati kong tinanim. Yan, okay na yan mga kabonsay. At na na natin. So, diretso na natin tanim. Siyempre, gamit kong uh, lupa or medium eye river sand. At yan ko muna siya tinanim sa timba. Dahil wala akong mabili ng malaking paso. Okay din yan para mas lumaki pa siya at mas lumago. At dahil nga malaki ang taniman niya ay lalo pa siyang lalarga. At finally ito tapos na nating itanim at yan na yung kinalabasan niya. Yan ang ganda ng mga branch niya and kung mapapansin niyo pala dito sa part na to ay sinugatan ko yung puno at idinikit ko yung uh, isang sanga kasi ang bala ko dyan ay magkaroon siya ng sanga dyan sa part na yan. Yun mga kabonsai, abangan nyo ang part 2 ng video na to at sana na gusto nyo tong video na to. At syempre huwag nyo kakalimutang mag like, share, subscribe dito sa ating youtube channel Bonsayan TV.